Gusto mo bang kumita sa stock market? If yes ang sagot mo, dapat tapusin mong panoorin ang video na ito. Bago ang lahat, kung ikaw ay empleyado, OFW or seafarer, busy professional, retiree, self-employed, or entrepreneur na gustong magsimula sa stock market investing pero hindi mo alam kung paano, good news! Ibibigay ko sa iyo ang link ng aking free webinar para maka-attend ka. Ito ay online. Para bago ka magsimula mag-invest sa Philippine Stock Market ay madami ka nang natutunan. Pero hindi lang yan. Ibibigay ko din sa iyo ang kopya ng aking free ebook. It's the Fuller Method, Learn to Grow Your Money Exponentially. Pero i-download mo na agad ang free ebook na ito bago tayo magsimula sa free training para ready ka na mag-invest sa stock market kapag nakumpleto mo na ang course, ang free course na ibibigay ko sa iyo. Okay? So, ito yung mga links sa baba. I-download mo na at ilalagay ko din sa description yung mga links para madali kang makapag-subscribe. Okay? So, eto na tayo. Kung gusto mong kumita sa stock market, ibibigay ko sa iyo ang 5 winning attitudes of a stock market investor. Ito naman ay base lang sa aking experience at base rin sa mga napapanood ko at nababasa ko about sa stock market investing. Gusto kong i-share sa iyo para magkaroon ka din ng tips and guides on ano ba ang mangyayari sa stock market journey mo. Okay, ang unang tip natin dyan or unang winning attitude na dapat meron tayo sa stock market investing ay investing in ourselves. Dapat aralin muna natin ang investment na papasukin natin bago natin ito simulan. Kaya nga, gusto ko mag-attend ka ng aking free training at basahin mo ang aking free ebook. Okay, so learn muna tayo bago tayo magsimula sa stock market. Bakit? Para ma-minimize natin yung mga risk of investing. Yes, we cannot avoid the risk, pero at least we can minimize the risk of investing. Okay? Second, dapat patient ka. Kasi kung investor ka, matagal to, long term to. So dapat patient ka, willing to wait. Dahil hindi ito get rich quick scheme. Okay? So kaya nga kahit busy ka, pwede kang makapag-invest sa stock market. Kahit empleyado ka pa, kahit busy professional ka, OFW, seafarer, pwede kang makapag-invest sa stock market. Okay, number 3, dapat continuous ang saving and investing habit mo. So ipagpatuloy mo lang yon yung saving and investing habit. Pwedeng 5 years, 10 years, or hanggang sa anong edad mo gustong mag-save and invest. Because saving and investing is a good habit na pwede mo rin ituro sa iyong mga anak. Number 4, dapat committed ka to your strategy or yung plans. Kasi may iba't ibang klase ng strategy ng pag-invest sa stock market. Dapat committed ka kung ano yung plan na na-establish mo. Yun yung dapat mo isa sa gawin. Kaya nga tayo mag-aaral, ano-ano ba yung mga strategies na pwede nating gawin sa stock market. Kaya nga ako magbibigay ng free webinar at sana maka-attend ka doon sa free webinar na yon. And number 5, learn to control your emotions. Sa stock market, hindi nga kasi ito get rich quick scheme. So there are times na makikita mo minsan lugi ka. So hindi yan consistently na pag-invest mo ngayon, may gain na. Hindi yan pag-invest mo bukas, may gain na. Hindi yan pare-pareho. You have to understand yung principle ng stock market. Dahil ang stock market, hindi yan continuously going up. It goes up and down on a daily basis. Pero pag tinignan mo naman yung trend ng PSEI or Philippine Stock Exchange Index, since nagsimula ito, uptrend naman siya. At yun yung ituturo natin, ano ba yung mga dapat mo i-invest na stocks or saan ka ba dapat mag-invest para naman kumita ka sa stock market. Okay, reviewin natin yung ating 5 winning attitude of a stock market investor. Number 1, dapat mag-invest tayo sa sarili natin, investing in ourselves through learning. Number 2, dapat patient investor tayo dahil hindi to get rich quick scheme. Number 3, dapat i-continue natin yung ating saving and investing habit. Number 4, dapat committed tayo sa ating strategy or plan. Number 5, dapat marunong tayong mag-control ng ating emotions. Dahil ang stock market nga never goes on a straight line. It goes up and down. But the trend, ituturo natin, ipapakita natin yung trend ng stock market or yung PSEI over the long term. Ayun yung dapat nating maunawa. Okay?
So sana magkita-kita tayo sa ating free webinar. Para siguradong mapadalan kita ng link ng free webinar and free ebook, just comment learn more dito sa video na ito para malaman ko din na natapos mo ito. Second, kung meron ka pang ibang tanong, pwede mo nang i-comment dito para makagawa pa ako ng mga videos based doon mismo sa tanong mo. Because my goal is to give inspiration and motivation to every Filipino to achieve one's financial goal through stock investing using the Fuller Method's simplest and most practical approach. Muli ako po si Cynthia Fuller and nagsasabing learning is a continuous process but learning without implementing or applying is like holding grains of sand because it will just slip away from your hand. Kung nagustuhan mo ang video na ito, please don't forget to like, share, and subscribe. And mahalaga na maklik mo yung notification bell or yung bell button para ma-notify ka tuwing mag-upload ako ng video at siguradong matanggap mo yung mga lessons about the stock market investing. Salamat and I'll see you in my next video. Gusto mo bang kumita sa stock market? Kung ikaw ay isang empleyado, OFW or seafarer, self-employed or entrepreneur, housewife, employee. Yan. May card ka? Wait, start na. Gusto mo bang kumita sa stock market investing?